Pupunta ka sa Cebu, hindi po. Wala po akong pera. Hindi, Joke lang. Ah, uh, medyo nagtitipid po kasi ako. Kaya hindi na muna ako baka punta sa Cebu. Pagpasensya nyo na. Gipit po ang buhay ko ngayon. Sa dami kong sugar baby. De, joke lang, joke lang. Biro lang, biro lang. Uh, ano lang talaga. Nagtitipid lang po tayo ngayon. Medyo marami, medyo naparami-rami ang gastos natin. Nung mga nakaraang uh, bakasyon nung nagdating na yung due date. Nung dumating kasi si due date, para akong sinampal eh. Bakasyon ka pa, ha? Nung totoo yung biro, nung binabasa ko na yung, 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 credit card, ano, Bill? Bakasyon pa, ha? Kain. Wagyo ka pa, ha? Wagyo. Hotpot pa, Isa kaya ka pa, isa kaya, ha? O, oh, yun. So sabi ko, kailangan ko ng nang magtipid. <laughs> Pansinin niyo, hindi na nga kami nagra-ride. <laughs> pag, pag wala akong na, no? Bahay na lang ako. Mas tipid manood ng Netflix. Japan pa. Ha? Binabayaran mo ba ng buo yung balance? Oo, ayoko nang ano, ayoko nung unti-unti. Hindi ko kasi maintindihan 'yun. Sa totoo lang, hindi ko maintindihan ha? yung minimum ano, minimum payment kailangan mong bayaran. Ganun din naman eh. Babayaran mo ni naman buo. Ba't di mo buo? Gusto mo may pera kang hawak-hawak. eh kung magalit si Kibuloy. may related yan kay Kibuloy. Kasi si Kibuloy, siya daw ang ano Di daw niya kasalanan ko ba't siya pinagpala. Okay? Eh hindi po tayo katulad ni Kibuloy. Na pinagpala. Anyway, thank you, thank you, kape at nanonood sa iyo. Salamat po sa mga ano sa mga uh, nan nanood ngayon kahit inumaga na tayo. Alas 5 na ng umaga. Eh Sakura Blossom waiting for you. babalik oh, ako bago mag Sakura. Darating ako diyan. <laughs> Hindi meron lang akong business na gagawin. <laughs> business. <laughs> Palusut, business. Hindi gusto ko babalik po ako ng Japan mga Bago ho, ano, bago ho magsakura. Miss Gwen uh, Adeser, maraming salamat po. Uh, meron po akong, ano, may, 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 may sisilipin lang akong baka. oh, bakang dadalin ko dito. Pangwagyo. Okay, thank you, thank you very much. Maraming maraming salamat po. Matapos na yung usapan na yan. Hindi ako, ako lang ha, sa totoo lang ha, kung ako sa'yo buloy para mas maganda, magpa-aresto ka. Labo naman ni Banat na Hindi, alam mo maganda talaga. Si since nakapag-speech speech ka naman eh, di ba? O, tapos siya na, di ba? Naglabas na ng supina. Ang kasunod na niya, na ka na pag di ka sumipot, di ba? Bibigyan ka na ng warad. O, magpa ka, magpakulong ka sa Senado. Tingnan natin kung sino yung mga tunay mong kaibigan at tingnan natin at kung ano ang magiging reaksyon ng taong bayan. Di ba? Ayaw mo niya, magiging bayani ka walang biro. Pagka kinulong ka, bayani ka niyan. Lalo, lalo nilang kasi ano eh. Tandaan ninyo, pagka lalo ninyong uh, ginaganyan yung tao, lalo makakakuha ng simpatsya yan. Ha? Kahit hindi naniniwalang appointed son of God siya, eh makukuha niya sim ng taong bayan. Kaya nga ako ako sa'yo, Kibuloy, eh, sa totoo lang, magpa aresto ka. Anyway, ang gagaling naman ng mga abogado mo, tumakbo sa korte. Pagtakbo sa korte, palalayain ka naman ng korte. Yun naman talaga. Kaya nga din naman nangyari kay Ka Eric at saka kay kay ano, may pa hunger, hunger strike pa sila, oh, di ba? Oh, sa tingin niyo, it's not a calculated uh, steps. Calculated 'yun. Alam naman nila na eventually, pag sinampas ka yung kaso na 'yan, isinampas sa husgado, pakakawalan sila. Kasi yung ginagawa ng Senado o ng Kamara at that time was somehow medyo sabit-sabit eh. Okay? Ngayon eto, yung ginagawa sa eh di di ano ka magpawag ka magano magpa-arresto ka. Kaya may kulong ka ni Baka gusto ka lang masolo niya na isang gabi. Malay mo lang naman. Sabi mo nga pogi ka, di ba? Pagbigyan mo na si Tiberos. Oh nga, alam nyo, maganda, magandang gawin dyan. Ayaw mo ma-arresto kayo para yung ano, mas maganda datingan, di ba? Mas maganda tapos pagka inapi ka nila, mas lalong magigising ang taong bayan. O, yan ang totoo dyan. Ha? Sigurado ako magwawala kasi isipin mo, arrestuin ka, di ba? Tapos ilan ba yung uh, mo? 3 million, o. Utusan lang yun. Pumunta kayo sa Senado. O, tingnan mo. <laughs> sigurado ko ma ma magagalit ang ano ang, uh, taong bayan pag nangyari yon eh ngayon kasi ang dating uh, ikaw ang uh, galit, ikaw yung uh, parang pasaway ang dating sa kanila, di ba? Pero pagka isinuko mo yung sarili mo, doon magpa-aresto ka, ikaw ang magiging bayani. hindi lang sa mga followers mo, pati sa mga sa mga ano, sa mga taong bayan. Anyway, sigurado naman makakawala ka din. Hindi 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 naman assurance yung Senate na pag nakulong ka doon. Nako. Dami nang nakulong diyan, pinalabas din. Papautot lang nila 'yan. Huwag na kang nagpapaniwala diyan sa Senado na 'yan, yung pag ganyan ganyan, pas palalabas hindi naman. Tama 'Di ba? Oh. Ganun din naman 'yan. Oh. Sigurado ko ano rin yan, na uh, susuko din yung Senado na yan. Eh. Magmumukha ka pang uh, hero niyan, o, di ba? Oh. Tapos mag-people power mga membro ni Kibuloy. Hindi, <laughs> pero alam mo, ha? alam mo, meron akong balita sa inyo galing sa puting, ah, itim na itlog. Mamaya, may meron akong balita sa inyo. May balita ako eh, galing sa, sa itim na itlog. Ha? Pero bago yan, ito muna. Natanggap na ng Kingdom of Jesus Christ ang sabpina ng Senado para kay Pastor Apollo Kibaloy. Pinadadalo si Kibaloy sa pagdating ng Senado sa March 5, kaugnay sa mga pangaabuso umano sa mga miyembro ng KOJC. Ay sa abogado ni Kibaloy, no comment sila Nauna nang sinabi ni Sen. Risa Ontiveros, na chairperson ng Senate Committee on Women and Children, na kung hindi magpapakita si Kibuloy, ipapakontempt siya at ipa ipaaaresto. Si Kibuloy, dati nang itinanggi ang mga elegasyon ng rape at sex. Hindi, alam mo, totoo, walang biro, ah. I, ano niyan, i, subukan niya. Lalong magiinis ang taong bayan niyan, eh. Pag kinulong niya si Kibuloy, maniwala kayo. Kaya haya mo magpa-aresto ka. Kapag... ngayon, wag ka muna sumunod, eh. <laughs> Madali, ah, sandali. sandali. Linawin ko yun, ha? magpa Magparesto ka. Bahala ka kung paano magagawin yun. Tapos paresto pa ka, pakulong ka sa Senado. Tingnan ko. Kasi alam mo, pagka nangyari yun, ako po, lalong may init ang ulo ng taong bayan yan. O, kaya gawin mo. Abuse. So ayan na nga, pinasubpina na siya ng Senado. Ang kasunod na po niya, pag hindi siya sumipot, Warrant of Arrest na. So, tignan natin kung ano mangyayari. Tignan natin kung uh, sino ba talaga makapangyarihan, si Ontiveros o ang uh, anak ng Diyos. Di ko lang alam kung sino Diyos yung tinutukoy niya. <laughs> <laughs> Hindi, totoo naman. Di ko naman talaga alam. Kasi ang, ang yung Diyos na alam ko, iisa lang ang anak. I mean, tayong lahat, children of God, through His Son, Jesus Christ. Ah, pero hanggang ganun lang yun. <laughs> Okay? wala nang appointed son of God. Yun ang as far as Kaya nga hindi ko alam kung sino yung Diyos na sinasabi niya. Jennifer Zamora, boss, pakigreet po ng happy 44th birthday. Mahal kong asawa na si Renan Zamora. Renan Zamora, happy birthday sa iyo mula sa iyong nagmamahal na asawang si Jennifer Zamora. Magkakasubukan talaga sino makapangyarihang Diyos eh. Yung Diyos ni Ontiveros o yung Diyos ni Kibuloy? Magkakaalaman tayo niyan, di ba? Kung sino talaga. Yun lang naman kasimple yun eh. Di ba? So, let, let, let it be. Okay? Sabi nga na ng uh, Beatles, Let it be, let it be, let it be, let it be. Words of wisdom, let it be. Dito. <laughs> Ay, nako, boss. Bossing, wala naman sa tono sinasabi mo. Hindi, sa totoo lang kasi naririn din ako sa issue nitong untiberos uh, uh, na to, tsaka kibuloy. toto Naiirita na ako sa issue ni Kibuloy at saka ni, ni Ontiveros, di ba? Para silang ano, mag-jowang nag-aaway. Para silang ano eh. Para silang ewan ko ba, kala mo naman talaga ito si Ontiveros, seryoso sa, sa ginagawa. Sa, hindi, kasi natoto lang, kung hindi naman siguro nakadikit itong si Kibuloy kay Pangulong Duterte, hindi naman yung pakikailaman eh. Alam naman natin it's all politics alam natin na may problema kay Kibuloy eh, uh, in terms of... Kasi isipin nyo ha, yung issue na sinasabi nilang FBI, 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 yan ang ano nila eh. eh kasi nga may kaso sa FBI. Eh kasi nga nang molestya yan. Eh kasi nga nang abuso Alam nyo ba na matagal na yan? That is before uh, ano, the, etong si Marcos. Matagal na yan. Yung issue na yan, yung FBI niya, alam ko matagal na nga yan. Before Duterte pa yan eh. Even doon sa sa issue naman nung uh, mga quote unquote na minules, anong tawag doon? Uh, basta pinagsamantalahan niya. Okay? Uh, in inabuse niya. Yan oy matagal na kaso na. At yan po ay natalo na po sila sa usgado. Apil na lang ang ginagawa nila sa korte ngayon pero talo na po sila. Isipin niyo lahat 'yan mga luma ng ano yan, istorya. Ika nga. Luma na po 'yan. Eh bakit ngayon ninuhukay pa? Eh kasi nga ho, dumidikit siya masyado kay Pangulong Duterte. Eh alam naman po natin, anyone na dumikit kay Pangulong Duterte, kailangan idamay. Kailangan po, kasi alam nila, the strongest force at this moment, di ba, is walang iba kung hindi si mga Duterte. So everyone na nakapaligid kay Pangulong Duterte, they will destroy it. Di ba? Uh, Christian, salamat po. Uh, Sir Banan, po family ko. Gagalardo family ng Tay Tay Rizal. Oh, maraming salamat po. ah, uh. Two years na na Banateros. Yun po talaga ang totoong issue niyan. Gigil na gigil sila kasi ang tagal na niyan eh. Bakit ngayon nyo lang inaanuli yan? Bakit nyo ngayon hinuhu kay lahat yan? Kasi nga, nakalaban na ni Duterte ang Marcos administration. Yun ang totoo niyan. Kaya tuloy, ayan. Uh, pilit nilang uh, dinadawit ang lahat ng kasama ni Pangulong Duterte. Kaya nga tingnan nyo. Bakit kailangan nilang banggitin si Pangulong Duterte na kesyo meron pang baril-baril bla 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 bla. ba diba? Pati si BP Sara na, na, na nadawit na sa issue. Kasi nga, they have to connect. They have to connect Kibuloy to the Duterte. Hindi kasi, eto ha, hindi ko kinakampiyan si Kibuloy. Doon sa mga issue niya ng babae-babae-babae, uh, abuso, mga empleyado inaabuso, yan ay personal na issue. Di ba? Personal yan eh. Problema niya yan. Dapat siya sumagot dyan at sa tamang korte niya sagutin. Siya may problema dyan. Ngayon, ang tanong, bakit kailangan talagang idikit ng idikit na naman 'Di ba? Idikit na naman na keso si Pangulong Duterte, may bitbit -bit na barrel kasama si VP Sara Duterte. Kasi nga they must connect it. Kaya ako medyo naririn din ako kasi recycle na lang na naman 'yan eh. Recycle issue na lang 'yan eh. Hindi na huyan na issue na bago. Hindi ko nga alam ba't pinag-uukulan pa natin ng pansin. <laughs> Ang tunay na issue at bagong issue ay yung korupsyon ng Kamara sa ating latest budget. Yun know, ang totoo. Huwag tayong umalis doon. Yung latest budget ang pag-usapan natin. Ikaw, Antiberos, alatang halatayong galawan mo. Yung totoo.